May pauras labot Kapampangan. Mitawlinin naman bagyahin ng kaya katamong kaduandalan, 52 pamanyugo. May trangkaso ko kasing bagya ng mga labasan na Eldo niya, pinapay na ako pa munditak. Bayon sa bla, urikin din ang maya pauras si Rex Esguera. Dakala salamat Rex kaya tang chat niyang misa na biyangin Dakal katarin na si Bendagil kayong amang gamit ka rin miyahilawang garlit datang daya critical marks kayong Kapampangan. O palitang sinabi mo tungkol kaya tang kultura tamong magbabating na, kayong pamamalay kayong Kapampangan Makaswelo kung may babalik na naman natake kayo tan Makanya man, pag-umpisan tanin kaya katamang video. Imumunang dili, ingamanong makatalukbong. Talukbong, kaya galugan niya. Kanyang katulid na mas maninin ni kay Kapampangan. Lubayan mo na ako, panay kang manyad pera, anak kanong mana. Lubayan, kaya galugan niya. Bali yung katulid na mas maninin kay Kapampangan. Pero kaya nakan mo pa mo, tinakaping kasintahan na, anak kasintahan. Katagalog na ng kasintahan, Balitan ko, mamanuran ka nung yan ni Ken. Manyaman ng mimigup sa bo, patsema ka niyan, Migup wari, kaya galugan niya yan. Makalito na kawan, bala kung bukas katapama ko, Makalito, kaya galugan niya naman yan. Kaya binoto, uling pa niya kasinungalingan ng pamanyadaning kandidato ngayon, anak kasinungalingan, tegalugan niya. Na pepa araro mo na kanya nitang kaya kayo sukada, pepa araro, tegalugan niya yan. May nabuy yung baso kayong baldosa, may durog yan, may durog, tegalugan niya naman yan. Sulat yung comment section din katulid ng mas manayon na Kapampangan din ginamit ko ng manon Kay Batsingin Alben, kakaliman darake. Baluin katsi Kapampangan tamo, ipangapampangan tamo. Hindi katamo anak, hindi katamo nga po. Pagkapampangan tala, tala pa nagalugan. Salamat, Luid Tamungan.